Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Sa taong mas maraming magandang awit, namukod-tangi ang mga pinakapangit. Naks, rhyme. Bago ko sila pag-usapan, disclaimer ulit. Babala, tingnan. Nakabase sa Pinoy Mix Countdown ang mga kantang binusisi ko para sa video na ito. Gaya ng nakagawian. Kanta ang aking pag-uusapan. Walang personalan. Opinyon ko lang to. Kung nais nyong ibahagi ang opinyon nyo, magkomento sa YT o Odyssey page ng video na ito. Dishonorable mention. Kumpisal ni Glock 9 featuring Skustakli. Ito siguro yung unang kantang pag-uusapan ko na yung mapupuna ko ay yung konteksto nung lumabas ito. Bakit kasi kailangan ilang araw lang matapos ibulgar ni Zainab Harake ang di umano mga kasalanan ni Skustakli sa kanilang relasyon? Kahit na sinabi sa PR press release na si Maestro Glock 9 ang nangungumpisal dito, sinabi rin ni Skustakli na sipe, quote, parang dito na ako hihingi ng tawad, unquote. Itanggiman niya na tungkol ito sa relasyon nila ni Zainab Harake, hindi maitatangging apology song ni Skustakli ang kumpisal. Pareho ang pananaw ko dito sa pananaw ni Todd in the Shadows sa album na Paula ni Robin Thicke. Layunin nilang humingi ng paumanhin sa kanilang naging partner. Hindi yan gagana kasi nilantad mo na sa lahat yung dirty laundry nyo. Yung baho. Kung hindi niya kayo pinatawad ng pribado, aasahan nyo bang papatawarin kayo pag dinamay na ang publiko? Teka muna. Kapatawaran ba talaga ang hinihingi? O kasikatan? Publicity? Kung gusto nyo ng kantang pareho ang paksa sa kumpisal, ngunit wala ang drama, ito ang mungkahi ko sa inyo. Lord Patawad ni Basilio. Dishonorable mention. Vibin ni Ilona Garcia. Akala ko pangit tong kantang to kasi puro vibes. Vibes, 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 vibes. Parang si Todd in the Shadows sa kantang Heatwaves. Wala bang hook dyan? O riff? Gitara? Spoilers? Buti pa yung bling-bling mamaya. May drop eh. Ito? Wala. Nga. Tapos, gini-MG ko mga press release, PR, tungkol sa kantang to. At naliwanagan ako kung bakit to nasa listahan ng pinakapangit. Kaya pala ang boring. Walang commitment. At proud pa si Ilona Garcia na ganun ang kanyang obra. Dishonorable mention. Magpakita ka na ni Zephanie. Tungkol ito sa kahandaang umibig muli at tanggapin ang mga hamong dala nito. Pero, bakit kailangan maging sadista tayo sa ating sarili? Quote,
Handa na akong masaktan kung kinakailangan. Unquote. Ayon sa kanta, sipe, quote, saan ba matatagpuan? Ayoko ng taguan. Unquote. Kung ang tingin mo sa pag-ibig ay sakitan, sigurado ka bang ayaw mo na itong taguan? Dishonorable mention. Tahanan ni Adi. Hindi dapat maging boring ang pag-ibig. Pero bakit mahilig tayong mga noipi sa mababagal, ubod ng bagal na kanta tungkol sa pagmamahal? O tungkol ba ito sa pamilya? Ano ba talaga, kuya? Dishonorable mention. Kumpas ni Moira de la Torre. Hindi, biro lang. Wala sa listahan ng pinakapangit na OPM noong 2022 ang obra ni Moira. Di naman ako gago. Alam ko nagdadalamhati pa rin siya sa di umano pangangaliwa ng kanyang asawa. Di bale, sa 2023 naman, magkakaroon siya na ulit ng VHS eh. Puro VHS naman mga gawa nun. Remake pa rin niya ng Torete, ang pinakamasaya niyang awit. Pang-10, pit-apat ng Bini. Reminiscent. Nax, big word. Ibig sabihin lang niyan throwback. Throwback daw sa The Coconut Nut ang pit-apat. Kaya pala tunog pambata, tunog Wiggles. Pangalan pa lang eh, pit-apat. Parang patakik, patakik. At syempre, pa-Valley Girl ulit. Maarte. Paano naman ang liriko o lyrics? Sipe? Quote? Cause life's not Disney. I don't need a knight in shining armor. Unquote. Naku! Gasgas na yan. Kahit Disney, ginasgas na yan. Isa pa. Sipe. Quote. But I gotta buckle up for the Grand Prix. Unquote. Pustahan. Hindi nila alam kung ano ang kanilang kinakanta. Yung kinakanta ng Bini ng Ingles. Pero yung Filipino, sila ang sumula. Muli, Filipino. Hindi Tagalog. Pinag-usapan ko na yan dati sa aking baliktanaw sa educational TV noong dekada 90. Panoorin nyo yan para maliwanagan kayo. Nasa liriko ng Bini ang lakas ng kanta. Litaw yung mensaheng kailangan magpakatibay na walang ibang dapat asahan kundi ang sarili. Muli sabi ko nga, only I can redeem myself and only you can redeem yours. Subalit, panira ang Ingles na liriko, na lyrics, at ang paarte. Nahihila pababa yung magagandang parte. Ang labas tuloy, the whole is less than the sum of its parts. Sakto itong siping to. Quote, quashes the scorching hot season. Itama ko lang ha, quenches. Hindi quashes. Ano to, korte? Motion to quash? Quenches the scorching hot season. Pampalamig, pampawi
sa init. Halimbawa, tubig na may yelo. O pampatay ng lumalagablab na apoy. 9A. Race car ng kalista. Yung pagsigaw ng pangalan nyo, ng grupo nyo, sa inyong unang kanta, name calling. Ang laki na ng pahiwatig nun, na kailangan pang buhatin ang sariling bangko. Hindi nakatulong na pang debut. Oo, debut, hindi debut. Pinoy ako eh. Hindi yan. Yan. Hindi nakatulong na debut song ito. Kaya alam nyo na ang ibig sabihin yan. Isa na naman itong go up. Sabi sa inyo eh. Ano bang masama sa love song bilang pang debut? Hindi rin ako palo sa Valley Girl paarte accent nila. Gaya ng punto o accent ng Bini sa The Coconut Nut noong Lockdown 2020 at yung kitapat na binanggit ko lang kanina. Hindi rin ako kumbinsidong alam ng kalista kung ano yung kinakanta nila. Halimbawa, Sipe, quote, Maserati when I hit the curbs, 120 and I'm still in third, unquote. At quote, stay ready, keep the clutch game, nice, unquote. Ano ibig sabihin nun? Something amazing I guess ba? Siguro iniisip ng management, ano kayang katunog ng kalista? Car! Race car! Kachaw! Pwede na yun. Kahit walang kinalaman sa pangalan nila. Maski Pops. Ngunit, ang pinaka hindi komportable sa lahat, ang naaalala ko dito sa race car, yung mga model na nagpo-pose sa tabi ng mga kotse. Muli, objectification. Mukhang dito lang sa debut nila nangyari yan. Yung ibang mga kanta ng kalista, walang ganong vibe. May pampasko pa nga eh. 2 pa. Yan na ba ang kakabog kay Lodi Jose Marichan? 9B. Shaba Shaba ng YGIG. Sa isang awit, hindi lang dapat ang sayaw ang mahalaga. Hindi lang ang himig na makapagpapaindak. Dapat masinsinan din ang paghulma sa tema, sa liriko ng kanta. Pati ang pinakatatak nito, ang riff, paulit-ulit na parte ng isang himig, at oo, pati ang pamagat o title nito. Sabihin nyo ngayon sa akin, mukhang pinag-isipan ba ang shaba-shaba? Debusong ito eh. Dapat ang focus, ang spotlight, nasa grupo. Okay, naiintindihan ko naman kung ano yung shaba-shaba. Halata, obvious naman kung ano ang ibig sabihin yan. Pero, di ba dapat ang atensyon nasa inyo? Di nasa kanya? Bakit hindi ako ba?
Ako ba? Oo, ako nga. Kayo dapat ang mga bog, hindi kayo yung kakabugin. Para niyo nang sinabi sa debut niyo na, kami? Hindi, walay kami. Pero siya ba? Oo, siya. Siya ang the best. Sa pagbuo ng isang kanta, gaya ng paggawa ng isang desisyon, muli kailangan pumili. Kailangan manindigan. Hindi pwede pareho. Hindi pwede true and false. Hindi pwede trolls. Malabo rin ang kanta. Nasaan yung sinasabing love spell? Yung gayuma. Error 404. Gayuma not found. Pero ito yung nagpapikon sa akin. Quote, "Ini, mini, miny, mo." Unquote. Isipi ko si Todd. "Ini, mini, miny, mo lover! How stupid do you think I am?" Unquote. Isalin ko pero hindi diretsong salin. Ano tingin nyo sa akin? Bobo? Pangwalo, bling-bling ng DIONE. Ganun ko bibigkasin. Ganun nila binigkas sa kanta eh. Name calling ulit. Nasa listahan ng pinakapangit ang debut song na ito. Hindi lang dahil isa na naman itong go up. Una, maarte na naman ang punto. Ang accent. Pa-Valley Girl. Pangalawa, bakit quote bling bling? Unquote. Hindi naman sinasabi ng kanta na dahil sa pugo ng mga hamon, magiging isa kang diamante. Hindi rin naman ito flex, nagyayabang. Rap song ang pakinggan kung gusto ng ganyan. Bakit bling bling? Kasi sipe, quote, ikay maging isang bituin. Unquote. Ay, nako. Kumikislap ang bituin. O ayan, bituin, hindi between. Kumikislap o kumukuti-kutita. Kaya nga bituin yung nasa parol, di ba? Twinkle, twinkle, little star. Ang bling-bling, alahas yan eh. Jewelry. Okay, kung gusto niyo talaga yung bling-bling, para tumatak sa publiko, oo, kinikilala ko yan. Kung gusto niyo catchy, bling-bling, sige, palitan natin liriko ng kanta. Huwag kang susuko sa init ng mundo. Sarili patatagin. Maging diamante sa dilim. Alahas, bukod tangi kang bling-bling. Hey. Ilapat nyo na lang sa kanta. Yan ang pansin ko sa mga P-pop debut. Mahilig puliduhin yung sayaw. May pa-dance practice pa. Pero hindi yung awit. Gawa yan ng TikTok eh. Isa pa. Sipe, quote, I don't care, IDC, unquote. Don't feed the trolls. Kahit ang pagsabi ng sipe
I don't care, IDC, tanggal sipi, paraan pa rin yan ng pagpatol. Huwag nang patulan. Di na kailangan sabihan na wapakels o ng idgaf. Pag may mga nagko-comment sa akin ng ganyan sa Emir's Biten, at marami-rami na rin ako natanggap na ganyan. Hindi ko na lang pinapatulan. Sakit sa bangs eh. Kahit wala naman akong bangs. Pampito, say you. Letter U. Love me. Ng alamat. Kulang lang sa'yo yung 2 dot sa taas eh. Umlaut. May mga bagay na hindi dapat pinaghahalo. Halimbawa, alak, bidyoke, at 3:00 ng madaling araw. O kaya, pusa at daga. O kaya, aso na bagong nanganak na may mga tuta at mga pusa. O kaya, sex jam at BHS. Classic BHS ang kantang ito ng alamat. Ito checklist oh. Tignan natin kung pasok. Naninisi. Nagmamalinis na ginawa naman ang lahat. Nakita mo na palang may iba eh. Ayaw mo na palang magtiwala sa kanya. Putulin mo na yung relasyon. Tama na. Huwag na magpakasadista. Hindi na tuloy nakapagtataka bakit wala pa ring divorce sa Pilipinas eh. Mas gusto natin till death do us part. Mga pangsoko, crimes of passion, ni Gas Abilgas. Isipin natin, yung ganito bang paksa, dapat lagyan ng dance beat, tunog pang sayaw. Hindi lahat ng emosyon pwedeng idaan sa TikTok. At PS, hindi ito tunog sensual. Pang-anim, Bulan ni Felipe. Hindi problema ang di umano pagkopya. Sabi ko nga sa baliktanaw ko ng Urduha, walang orihinal. Walang nagsisimula sa wala. Ano ang problema ng bulan? Una, hindi nakakakumbinse yung pag-asta dito ni Philip. Bakit di na lang niya gamitin ang kanyang boses bilang si Ken ng SB19? Bakit kailangan palalimin? Hindi naman maintindihan ang liriko. IGGMG pa. Bakit hindi idaan sa sigaw? Sa hiyaw? Mas ramdamang galit. Ang pagbababala na wag magpalamon kay Bakunawa. Pataf lang tuloy ang dating. Umaarting matigas, umaarting tough. Pangalawa, sabi ni Philip, tungkol sa pag-ibig sa sarili na kailangan ipaglaban at panindigan sa karimlan ng negatibidad ang bulan. Hindi na bago ang paksang ito. Para itong Bazinga. Na-distract ako, hindi yung Bazinga ni Sheldon Cooper, kundi yung Bazinga ng SB19 noong 2021. Madaling sabihin na mga sikat lang ang nakakaranas nito ng haters na nagdadala ng negativity.
Ngunit nararanasan ko ito araw-araw sa Emirs Bitin. Hindi naman ako artista. Hindi naman ako sikat. Kaya sang-ayon ako sa layunin ni Felipe. Tignan natin kung paano ito in-execute. Paano pinatupad. Sipe, quote, ako ang bulan. Papunta ka pa lang. Ako ay pabalik na. Tanggal sipe, unquote. Alam niyo ba kung kanino ko naririnig yan? Sa mga taong naniniwala na dapat sila ang sundin ng lahat dahil napagdaanan, naranasan na nila yan. Kayo, papunta pa lang. Kami, pabalik na. Alam niyo ba kung ano ginagawa ko pag naririnig yan? Di na ako nakikinig. Pasok sa isang tenga, labas sa kabila. At hindi na rin ako magsasalita. Close-minded na yan eh. Makitid ang utak. Kukontrahin yan kung ano sabihin mo. Kaya, pag nakakaharap ako ng ganyan, hindi ko na lang pinapatulan. Mamamatay rin yan pag di binigyan ng atensyon. Hindi nilalabanan ang apoy ng apoy. Tubig ang panlaban. Huwag ng gatungan. Sabi ko nga sa baliktanaw ko ng High School Musical 2, walk away. Huwag tayong magpapakagago. Pag tayo naman ang nasa tugatog ng tagumpay, huwag tayo mag-flex na kayo papunta pa lang. Ako pabalik na. Sabi ko nga sa baliktanaw ko ng Back to the Future Part 3, chill. Relax. Don't lose your cool. May iba-iba tayong paraan para maabot ang tagumpay na inaasam. Basta nasa tama, pwede na yun. Hindi na kailangan ipilit ang gusto ng iba na sundan natin. Panglima, re-up ni Esmil. Ayon sa PR, press release, swabe raw ang pagpapalit ni Esmil sa Ingles at Filipino na ibang wika sa Tagalog. Magkaiba yan. Muli pinag-usapan ko na yan dati sa baliktanaw ko sa mga pang-edukasyong palabas, educational TV noong dekada 90. Panoorin nyo yun please. Hindi yung tatawagin nyo na pambansang wika ang Tagalog. Uli, masakit sa bangs eh. Pero, suwabe ba talaga ang pagpapalit? Ang code switching? Kung kakarampot lang naman ang wikang Filipino sa kanta? Na hindi ko naman maintindihan kung ano ang pinapahiwatig. Sa bagay, word salad itong buong kanta. Sumali ulit, halimbawa sa militar, o kaya mag-renew ng kontrata, parang kontraktual sa trabaho. Yan ang ibig sabihin ng re-up. Yun din ba ang ibig pakahulugan ng kanta? Ewan, error 404, meaning not found. Magbabanggit ng iba-ibang lahi tapos tatawaging motherfucker, MF. May pa-shouty-shouty pa. Naalala ko tuloy si Sean Kingston. Hello darkness my old friend. Ewan ko sa'yo Esmil. At least si Apple Diap ng Black Eyed Peas makabuluhan ng The Apple Song at Bebot.
hindi word salad. Okay, ang word salad pwedeng maging dakila, pwede maging great. Tignan natin kung maabot yun ng re-up. Malay natin, di ba? Subalit, hindi ako magtataka kung kalat lang ito. A hot mess. Four, Diwata ni Sam Concepcion. Unang salita pa lang, alam ko, babagsak yan dito sa listahan ng pinakapangit. Shouty. Sex jam itong si Shouty. Ngunit, hindi sexy ang kantang ito. Kailan pa kasi naging sexy ang pangalan na yan? Shouty. Siya ay isang Eeny, meeny, miny, mo lover. Ito pa isa, pampasira ng mood. Mahiwagang mahika. Magical magic kung i-Englishin. Redundant. Paulit-ulit. Pwede namang lakas tamang mahika. O kaya misteryosong mahika. At huli, ano ba talaga tong hanap ni Kuya? Commitment ba? O panandaliang aliw? Huwag kang umasa ng commitment ng pangmatagalan. Kung pampawi ng kasabikan lang ang iyong kinakantahan. Lalo na't hindi naman commitment ang hanap niya. 3A. Muli ni Ace Banzuelo. Isa ang masasabi ko sa kantang to. How dare you? Ang kapal. Kokopyahin ang pamagat ng isa sa mga pinakapakapangyarihang BHS. Para sa isang BHS na wala namang pinag-iba sa sandamakmak na BHS. Walang personalidad. Tila clickbait ang pamagat na ito. Akala mo remake o cover ng kanta ni Rodel Naval. Yun, nagsusumamo na mahalin siya ulit. Itong kay Ace Banzuelo, maghihintay na lang. Parang si Juan Tamad, nganganga na lang sa ilalim ng puno, inaantay na mahulog ang prutas sa bibig niya. Yan ba ang pag-ibig na panghabang buhay at tapat? Hindi ko nga gets bakit muli ang pamagat nito eh. Kasi hindi naman na niya kayang umibig muli. Hanggang paghintay na lang ang magagawa niya. Hintayin na lang sana, di ba? Parang si SpongeBob. I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting, I'm waiting. At paawa effect pa si Kuya. Para naman may katwiran yung pag-away niya sa kanyang ex. Ang masasabi ko lang na positibo sa gawa ni Ace Banzuelo ay ito. At least ibang kanta yung muli niya. Hindi katulad nung kay Jerome Abalos na pinagpipilitan ng Let's Go ay kay Jerome Abalos. Kay Rodel Naval po yan. Ay, hindi pala. Kay Venny Saturno pala. Parang mga kanta ni Will.
3B. Paano ni Alexa Ilacad? Wala akong balak ilagay ito sa listahan ng pinakapangit. Oo, breakup song to na pinasukan ng vibes. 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 Parang yung kantang Heatwaves na ayaw ni Todd in the Shadows. Vibes. Pero hindi sapat na dahilan yon para tawaging pangit itong paano. May personalidad itong kanta ni Alexa Ilacad kumpara sa iba pang breakup songs. Imbis na kasawian, litaw ang pagkaampalaya. Hindi nakapagtataka kasi si Eunice Jorge ng Grace Note ang nag-produce ng kantang to. Panoorin ang listahan ko ng pinakamagandang OPM, The Best, noong 2019 tungkol sa Christmas break. Kaya, bakit nasa worst list itong paano? Quote? Pero, kahit anong sama ng loob, hindi pa rin susuko sa'yo. Unquote. Yang CP na yan, galing sa liriko, ang dahilan. Sadista na naman. Paanong nakahihilom ng puso kung hindi ka pa rin susuko? Quote, sa taong di na lang bigla nagparamdam na parang wala nang pakialam. Unquote. Minulto ka na nga. Ghosting. Ipaglalaban mo pa? Pakipaliwanag naman, please. Paki-explain. Love you. 3C. Sa panaginip na lang ng alamat. Sabi ko nga sa baliktanaw ko ng High School Musical 1, kailangan mamili tayo. Hindi lahat magagawa natin. We cannot be both team leader and singer. Walang takas dyan ang alamat. Nawala ang personalidad nila sa balad na ito. Ubod ng bagal na nga, BHS pa. Bakit ang hilig natin sa BHS, no? Hindi tayo makamove on. Di pa ba tayo nagsasawa sa hugot? Sa totga? Panahon pa ni FPJ. Ganito na tayong mga noipi. Ito nga ang kanta ng alamat. Katunog ng BHS ni Sam Milby eh. Dahil ikaw pa rin ang sinisigaw ng damdamin. Yun naman, katunog ng Home ni Chris Daughtry. Bakit hindi na lang tayo gumawa? Imbis na mangarap sa wala. Imbis na mga na lang na parang siwan tamad sa ilalim ng puno. May teknolohiya na tayo ngayon. Pakilala ko sa inyo, si Nixco. Salamat sa Stable Diffusion in Painting. Panoorin ang video ko tungkol dyan. 2. Pabalik sa'yo ni Darren Espanto. May mga bagay na hindi dapat ginagawa ng kanta. Hindi dapat hinihikayat. Lalo na kung hindi mo naman ito personal na naranasan. Lalo na kung masaya ang relasyon mo at hindi nakakasakal, hindi toxic. At masaya pa si kuya na babalik-balik siya. Buti sana kung galit ang tono ng kanta eh. Galit na pagsuko.
Parang Mamma Mia, tong kanta ni Dying Inside to Hold You. Pero yun, intense. Ito, pa-smooth. Kailan pa naging suwabe ang isang relasyong, quote, walang init, puro lang inggit, galit, unquote. Ay teka, hindi nga pala si Darren Espanto ang urig ng Dying Inside. One hit wonder? Bago ang numero 1, the top 1, dishonorable mentions ulit. Dishonorable mention. Bla bla ng Kaya. Debusong ito. Pero iba sa nakasanayan. Kaya lang, bakit nandito sa listahan ng pinakapangit? Quote, "Watcha say blah blah, watcha say, hey. Watcha say blah blah, boy it's over now. Watcha say blah blah, watcha say, hey. Watcha say blah, watcha say, yeah." Alam ko mahirap gumawa ng kanta. Pero yung chorus na yan, watcha say, hindi lang tamad, kundi gasgas na. Mula pa yan sa hide and seek ng Imogen Heap eh. Sinampol ni Jason Derulo. Kung tutusin, take that nga itong kanta ng Kaya sa Watcha Say ni Derulo. Ayaw na maniwala. Ayaw na magpauto sa pagmamahal. Marami ako nilagay na ganitong kanta sa listahan ko ng pinakamagandang OPM noong 2021. Pero determinado kasi yung mga awiting yon. Ito? Oo, matindi, intense, pero nakakainis. May pa-hey-hey na, may pa-valley girl pa. Muli, wag na lang patulan. Mamamatay din yan pag di na binigyan ng atensyon. Hindi na kailangang tawaging bla bla. Di bale na. May naging kasunod naman na kanta ang grupo. Meron pa nga silang naging cover o remake ng A Perfect Christmas kasama si Lodi Jose Marichan para sa IKEA. Hindi ko alam kung ano yung mas jarring, mas whiplash, parang sampal sa muka pag pinakinggan mo. Ito? O yung dueto o duet ng A Whole New World ni Father of Philippine Christmas Music and Father of Pinoy Ad Jingles at ni Disney Princess Lea Salonga. Dishonorable mention. Kidlat ng Litz. Debut song din ito. Pero hindi ito go up. Kaya bakit nasa listahan ng pinakapangit? Toxic. Nakita mo lang ex mo, tinamaan ka na ng kidlat. Kinalimutan kung bakit kayo naghiwalay. Hindi ako yung nagsabi niyan ha. Yung pangkat mismo. Na hindi pa pala nakakaranas ng breakup. Ay, oo nga pala. Hindi naman sila ang sumulat ng kanta eh. Muli kung hindi halata, hindi Captain Obvious. Toxic na naman. At least hindi nito hinihikayat ng hayagan ang isang nakakasakal na relasyon. Di tulad ng iba dyan na nasa listahang to. Hindi ako magsasawang irekomenda. The Timekeeper. Gawa ng sumulat ng Tuesdays with Mori. Pakibasa naman
Please. Please. Love you. Dishonorable mention. Lyric and beat ng cast ng Lyric and Beat. Isang linya lang dito ang nabad trip ako. Sipe, quote, call your friends when you need it. Be there in a minute. Friends won't let you down. I will be down with you. Unquote. When you need it. Pag kailangan mo lang? Paano pag hindi? Paano kung kailanganin ka naman ng iba? Magkukusa ka ba? Magvo-volunteer? I volunteer myself? O magvo-volunteer ka lang ng iba? I volunteer you. Sa madaling salita, ikaw yung tipong manggagamit lang. User-friendly. Dishonorable mention. Salamin ng The Ones. The Ones. Sige. Isang kasinungalingan ang awit na ito. Gasgas na gasgas ang self-love sa PR, pang-press release. Pero ang sabi ng liriko, quote, tumingin ka lang sa salamin, di ka mahirap na mahalin. Unquote. Hindi mahalin mo ang sarili. Hindi, quote, learning to love yourself is the greatest love of all. Unquote. Ang atake parang boy bands. Halimbawa, One Direction. Sipe, if only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now, I'm looking at you and I can't believe. You don't know. Oh. You don't know you're beautiful. Oh. That's what makes you beautiful. Wakas ng sipe. Oh, end of quote. Sasabihin nyo, ano ngayon? Ito tanong ko, narinig nyo bang sinabi ng 1D na pang self-love ang kanta nila? Kahit isigaw man ng The Ones sa buong mundo, na pagmamahal sa sarili, ang paksa ng kanilang obra, hindi nila maitatangging pang fangirl ito. O tawag ng mga Gen Z, pang stan. Ayan reaksyon sa konserto. Mahalin mo sarili mo kasi mahal ka namin. Mahal ka ng The Ones. Self-love ba yun? Anong kalukuhan to? Recap. Dishonorable mentions. Kumpisal ni Glock 9 featuring Skustakli. Vibin ni Ilona Garcia. Magpakita ka na by Zephanie. Tahanan by Adi. 10. Pitapat ng Bini. 9A. Race car ng Kalista. 9B. Shaba Shaba ng YGIG. 8. Bling Bling ng DIONE. 7. Say You Love Me ng Alamat. 6. Bulan ni Felipe. 5. Re-up ni Esmil. 4. Diwata ni Sam Concepcion. 3A. Muli ni Ace Banzuelo. 3B. Paano ni Alexa Ilacad. 3C. Sa panaginip na lang ng Alamat. 2. Pabalik Sa'yo ni Darren Espanto. Dishonorable mentions ulit. Bla-bla ng Kaya, Kidlat ng Litz, Lyric and Beat
ng cast ng lyric and beat, salamin ng The Ones. Toot! Una, It's Okay Not to Be Okay ni Angela Ken. Isipin mo, imagination. Bad trip ka buong araw. Di maganda ang timpla mo. Ayaw mong kimkimin ang iyong sama ng loob. Gusto mo ilabas para lumuwag ang pakiramdam. Siyempre, hindi lahat ng tao tulad ko. Kayang itago sa sarili lahat ng galit sa mundo. Kaya nagkwento ka sa tropa mo, sa kaibigan mo, sa kamag-anak mo, sa katrabaho, kay suke, kahit sino. Tas ito ang isasagot niya sa'yo. Okay lang yan. Basta, wag araw-araw kang hindi okay ha. Habang todo laki ang ngiti sa kanyang labi. At pa-cute pa. Ano mararamdaman mo? Kung ako sa'yo, lalo ako mababad trip. Hindi marunong makiramdam eh. Manhid. Yan ang dating ng kantang ito. Reassurance. Kapanatagan di umano. Ang layunin ng awit. Ngunit ano ang dating ng kanta? Pangangaralan ka na nga. Tingin mo ba makikinig yung masama ang timpla? Yung bad trip? Yung galit? Yung malungkot? Hindi no. Pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Lalo na kung hindi naman hiningi, kung unsolicited yung payo mo. Pangangaralan ka na nga, ngingitian ka pa. E di, ikaw na good mood, ikaw na magandang araw. Oo, ngingitian ka pa ng kanta. Naririnig kong ngumingiti sa awit si Angela Ken. I can hear her smile. Pinanood ko yung music video. Yung live performance niya para sa Wish 1075. Aba, nakangiti si ate. Pa-cute. Insincere tuloy. Hindi tapat ang dating ng awit. Parang yung naramdaman ko nung napakinggan ko yung remake ni Francine Diaz ng kanta ni Yeng Constantino na nasa listahan ko ng pinakapangit na OPM noong 2019. Ganyan ba ang damayan ng mga Gen Z? Kasi sa pelikula ko lang nakikita yan. Pag halimbawa, Mary Sue yung babaeng karakter. Laging positibo, nahangiti habang pinapawi ang lungkot at galit at sama ng loob ng lalaking bida. Pang-fiction lang yan, kathang isip, pang-music video lang. Hindi ganihan ang damayan sa tunay na buhay. Para mas malinaw, gamitin ko yung pare ko ng Eraserheads. Sipe, quote, o pare ko, mayroon ka bang maipapayo? Kung wala ay okay lang. Kung wala ay okay lang. Kailangan lang ang iyong pakikiramay. Andito ka ay ayos na. Nandito ka ay ayos na. Tigil sipe. O kaya, yung sandalan ng Six Cycle Mind. Quote, sige lang, sandal ka na, at huwag mong pipigilan. Iyak mo na ang lahat sa langit. Iyak mo na ang lahat sa akin.
Unquote. Kalimutan natin yung music video at hindi naman yun ang kwento ng liriko. Sa dalawang kantang yun, walang pa-cute, walang pangaral. Basta may handang makiramay sa iyo ng nasa lugar. Empathy. Napakahalaga niyan. Noong pandemya, kahit hanggang ngayon, napuno ang mundo ng problema. Naaalala ko sa kanta ni Angela Ken, yung Don't Worry, Be Happy ni Bobby McFerrin. Marami rin ang napikon doon. Manhid kasi yung kanta. Pero, pwede mo kasing tignan yun bilang biro eh. Satire. Hindi itong, it's okay not to be okay. Ang pinakapangit, the worst OPM Pinoy hit song ng 2022. I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para agad na mapanood ang mga susunod na Emir's Bitin. Magkomento sa YT o Odyssey page ng video na ito. Panoorin ang iba pang mga video. Suportahan ang palabas sa Patreon, sa PayPal, o Crypto. Salamat sa kapatid kong si G-G Arts para sa aking avatar. Tignan at suportahan ang kanyang mga gawa sa mga link sa description. Samahan ako sa Odyssey. Nasa description ang invite link. Kasi ba naman, maling tanong ni Tito Boy Abunda yung ginawa ng kanta. Dapat? Sex or chocolates? Salamat. Hanggang sa muli at ingat.